kayo kung sino yung lumakad ng loan? Wala pa. Yan yung isang malaking tanong. Kung sino yung lumakad ng loan, ganyang kalaki, walang counsel's opinion, at least on the part of BCDA, inaalam pa namin on the part ba of DBP, meron ba? At saka ganun kabilis. 9.5 billion pesos in under a month, about 3 weeks. Nakakagulat talaga kasi kung bakit hindi ganyang kabilis makapag-issue ng ganyang kalaki or mas mababang halaga para sa ibang mga, for example, para sa mga government projects, tumatagal kahit sa mas maliliit na halaga. So the mere fact na mabilis, ibig sabihin influential po, may influensya yung lumakad ng loan? Very possibly. Kaya ko tinatanong, no, bakit with the absence of the council's opinion on the side of BCDA, hindi pa natin alam kung may council's opinion ba o wala on the side of DBP, ganyang kalaki, pero ganyang kabilis. Bakit ganun kapanatag ang loob nila na magkontrata ng ganyang klaseng pagkakautang? Dahil ba kumpiyansa sila na maikukuha sa GAA, sa national budget? And then may schedule na po ba ng hearing? Makakapag-hearing po before the year ends o next year na? Wala pang schedule pero before the year ends man o next year, umaasa ako na hopefully na batay din sa mga public statement ni Chair Dick, hopefully na magdedesisyon sila at ako'y umaasa sa kanilang desisyon at re-respetuhin. Hopefully, didinigin nila and hopefully masagot na ng DBP in the spirit of transparency yung request letter ko na makakuha na kami ng kopya ng mga relevant documents na iyon para kung at kailan gagawin yung hearing, hindi na kailangang isampina pa ng komite yung mga dokumentong iyon. So wala pang initial response po yung DBP, ma'am, doon sa request? Wala pa naman. I mean, in fairness to them, kahapon ko ipinadala. So hopefully, within the day or within the week, siguro naman makatatanggap na ako ng sagot.